Honor 90, pag-uusapan natin sa wakas dito sa channel. Ito yung dapat na pinapanood nyo na video para alam nyo lahat tungkol sa phone na to. At sisimplihan lang natin para madali nyo maintindihan at masundan nyo talaga at malaman nyo agad kung maganda ba tong phone na to o hindi. So tara, let's check this out after this quick message from our sponsor. Kung naghanap kayo ng bagong charger para sa iPhone nyo, meron ako nahanap na napaka-cute na robot charger. Itong Ugreen RG 30-watt charger. Ito ay isang gallium nitride na charger na kayang-kaya mag-fast charge ng mga iPhone nyo at 27 watts. Pero para sa mga Android users natin dyan, huwag kayong mag-alala dahil pwede rin to sa mga phones nyo. At ang pinaka-nagustuhan ko dito, meron itong cute na LCD indicator kung saan malalaman nyo kung nag-charge pa ba yung device nyo or fully charged na. At kung gusto mong bumili ngayon, meron itong early bird price na 60% off. Lahat po ng links nandyan sa description box. Alright guys, so sinabi ko naman sa inyo, sisimplihan lang natin. So simulan natin with the build and design of this phone. So una sa lahat, makikita nyo that this is a very slim phone. Almost as slim as the Honor 70 from last year. At para sa mga fans sa curved edge display, yun po ang makukuha nyo dito sa Honor 90. Maganda naman yung back panel design, classy tingnan, and elegant looking naman yung camera modules na nilagay nila dito. Yun nga lang para sa mga naghahanap ng headphone jack and expandable memory card slot, wala po yan dito, but luckily, malaki yung storage na binigay nila sa atin dito sa Philippines. So meron tayong 12GB of RAM and 512GB of storage. And by the way guys, para sa mga gusto palang bumili nito, yung links po nandyan sa description box and hopefully makahabol pa kayo sa promo nila na merong free JBL speakers worth around 7,000 pesos. Pero hindi ko sigurado kung meron pa yung promo na yun kasi very late na tong video natin and hindi naman ako pinadalhan ng Honor mismo. I'm just telling you guys na kung gusto nyo masulit yung pera nyo, mas maganda sana kung merong pre-order na promo yung makuha nyo. Overall, gusto ko yung feel ng Honor 90. I really like slim design phones and it always amazes me na meron tong 5,000 mAh na battery capacity and meron ring 66 watts na fast charging. So kung ang hanap mo is a combination of a slim phone plus malaking battery capacity and okay yung fast charging, this is one of the better options out there right now. Pero enough about the hardware, diretso na tayo sa software and performance nito. So meron tong Android 13 with Magic OS 7.1 and yung chipset na ginamit nila dito is the Snapdragon 7 Gen 1 Accelerated Edition. Now, I've only tried one phone na merong Snapdragon 7 Gen 1 and the biggest difference, I guess, with the Accelerated Edition is yung performance in terms of thermals. So, dito, hindi ko napansin na merong thermal throttling. However, pag usapang gaming na, I would just like to emphasize guys that this phone isn't really targeted para sa mga heavy gamers out there. You can definitely play games on this one dahil aabot naman tayo ng 700,000 Antutu benchmark points dito, which means malakas ang kakayahan ng phone na to pagdating sa performance on games. The problem is, however, is it's super slim, so hindi ako confident sa cooling performance ito, but I did try this with Genshin Impact and kayang-kaya niya patakbin yung Genshin Impact. But take note guys, hindi ko sinagad yung Genshin Impact dito. Naka-default settings lang ako. Ang in-adjust ko lang yung 60 FPS. So inangat ko lang sa 60 FPS and I tried playing. Isang session lang sa domain guys and umabot na ng 41 degrees Celsius yung temperature. That was a quick 3 minutes na gameplay. So, imagine if you play for longer hours dito and hindi pa nakasagad yung graphical settings at that point. So, asahan nyo talagang iinit tong phone na to. Hindi talaga ganun kaganda yung thermal. So, again, i-emphasize ko sa inyo, hindi po ito meant as a gaming phone. So, yung mga gamers out there, wag mong subukan. Masisira ang buhay mo. And makikita nyo rin na hindi gaanong optimize yung game settings para sa mga favorite games natin dito sa Honor 90. So parang it's already giving you a hint na hey, hindi ito yung focus namin. Ang focus talaga namin is yung camera na pag-uusapan natin maya-maya. Pero unahin muna natin yung display. So na pagdating sa display, napakaraming content creators ang ibinida yung high PWM dimming capability nitong Honor 90. But I will tell you however guys, kung isa kayo sa mga affected talaga na nakikita nyo yung flickering lalo na pag low light ang ginamit nyo sa mga phones nyo na naka-AMOLED, well, this will definitely help you. I know a few people na napapansin yung flickering effect
kahit na naked eye ang gamit nila. Kasi usually nakikita lang natin yung flickering effect pag sinushoot natin with a camera. Pero in real life, yung mga hindi gaanong sensitive yung mga mata, hindi nila napapansin yung flickering na nangyayari kahit na naka low brightness na tayo. But this is definitely a welcome feature para dun sa mga viewers natin na affected with this flickering issue. But aside from that feature, maganda po yung display ng Honor 90. Naka-AMOLED po tayo, 120Hz refresh rate. And again, take note, curved edge po yung display nito. Pero kung manonood kayo na Netflix, activated na po HDR10 na capability nito and you will definitely enjoy watching movies dito sa phone na to. Maganda po yung color reproduction natin, very vibrant and lively yung mga images na makikita natin. Whether you're watching YouTube, Netflix, or Disney Plus, or kahit ano pa mang favorite streaming platform mo. Now sa screen nyo naman, pinapakita ko sa inyo yung side-by-side natin ng Honor 70 and Honor 90 na display. And you will see na medyo mas contrasty lang yung dating ng display ng Honor 90, but overall I would say na halos the same lang yung quality na makukuha natin na display. So if you're already an Honor 70 user, I don't think meron kang dapat ikainggit sa mga users ng Honor 90. Except na lang siguro ko isa ka sa mga affected doon sa flickering issue na napapansin talaga ng mga mata mo, then of course better choice na kumuha ka ng Honor 90. But overall, whether the Honor 90 or Honor 70, pareho pong maganda yung display ng mga phones na to. But more than the display, kaya natin pinag-uusapan yung Honor 70 and Honor 90 kasi gusto natin malaman kung ano nga ba yung mas maganda sa dalawang phones na to. Pagdating sa camera, malaki ba yung improvement ng Honor 90 over the Honor 70 or meron nga bang improvement? Yan po ang pag-uusapan natin next. So in terms of camera performance, I would say na you're almost getting the same performance. So alam ko magkaiba yung sensors nila. So Honor 70, we're using the Sony IMX800. It's a really good sensor. So Honor 90 naman, if tama yung pagkakaalala ko, they're using the Samsung ISOCELL HP3 na 200 megapixels na sensor. Now let me just be clear, pareho po maganda yung cameras ng mga phones na to. But dito sa mga samples na pinapakita ko sa inyo, unahin natin with the sharpness and details. So overall, tingin ko medyo mas sharp yung nakukuha natin na photos with the Honor 90. But the thing is, it's also hit or miss kasi dito sa picture ng anak ko, makikita nyo dito sa forehead niya, yung buhok niya. Dito sa Honor 70, it's more detailed versus dito sa kuha natin sa Honor 90. So I think nakasalalay sa type of subject kung gaano ka-sharp yung makukuha natin na photos. However, sa ibang bagay naman like yung mga stuffed toy, makikita nyo na pag zoom in natin, lamang sa sharpness talaga si Honor 90. So if there is one thing that tells me about the cameras on these phones is that hindi po ganun ka-consistent pa yung algorithm nila. Now moving on, another problem that I see sa image processing ng Honor is yung pag-capture nila ng leaves, lalo na pag nasa background yung leaves, yung mga dahon. So dito makikita nyo na parang tinamad na si Honor or yung image processing ng Honor na ayusin pa yung mga leaves dyan sa background. So pag zoom in natin, makikita nyo whether it's the ultra-wide, whether it's the main camera, or whether it's the 2x zoom, talagang may watercolor effect dito sa dahon. So wala na pong detalye gaano and hindi nyo na madidistinguish kung ano nga bang klaseng dahon to, bakit ganito yung itsura niya. Kasi talagang may watercolor effect. Halatang halata. And then pag zoom in nyo dito sa image, nagulat ako na hindi ko gaano makita yung details ng mga plate numbers ng mga sasakyan. But of course, this will definitely improve pag ang ginamit nyo is yung 200 megapixel mode or yung high quality mode niya or yung high-res photo mode niya. But again, yung default niya na I think this is a 12 megapixel sample size ng photo. Makikita nyo na grabe yung details na nawawala. Pero pag tinignan natin dito sa corner, huling-huli si ate na may sinusungkit sa ilong niya. So at least yung detail na yun nakuha natin, diba guys? Loko lang. But overall, ayun nga, parang tamad si Honor pagdating sa processing or image processing ng mga leaves. Now, I know this might sound like I'm nitpicking pero I'm just telling you guys para aware kayo na ito yung medyo issue ng mga Honor phones so far na nasubukan ko. So with the Honor 70 and the Honor 90. Napapansin ko kasi itong mga minor details na to hindi na nababanggit ng ibang tech creators. So mas mainam naman na may alam kayo dito kahit na wala naman talaga tayong pakialam sa background ng mga dahon dyan, di ba? Pero overall, yung side by side natin ng Honor 70 and Honor 90, siguro mapapansin natin na medyo a little bit brighter lang yung photos na makukuha natin with the Honor
Honor 70 and then with the Honor 90 naman mas detalyado. Pero ayun nga, medyo mas may image processing na nangyayari pagdating sa Honor 90. For example, kung kumuha tayo ng image na merong bright spot sa picture niya or may ilaw, may lighting, yung Honor 90, i-adjust niya talaga yung lighting, tinatry niyang i-control. Whereas yung Honor 70, kung ano yung nakikita mo in real life, yun lang din yung ipapakita niya sa photo. Now, another issue with Honor phones right now, kung nababanggit ko sa mga videos ko na pangit yung portrait mode ng mga Xiaomi phones na nasa mid-range and lower end, well, dito sa Honor naman, pangit din. So, akala ko maganda na yung portrait processing natin dito with the Honor 90, but man, kita nyo naman dito sa details ng photos ng misis ko, parang tinapyasan yung buhok niya and maraming details na nawala sa buhok niya and talagang hindi maganda yung edge detection. So kung pangit yung sa Xiaomi, I think mas pangit palalo yung portrait mode dito sa Honor. Now don't get me wrong, kayang-kayang ayusin ni Honor to through a software update. So hopefully ma-improve nila yung image processing algorithm pagdating sa portrait mode. Na pagdating naman sa night scenarios or low light scenarios, medyo nag-struggle pa rin, nawawalan tayo ng details, but of course, this is normal naman sa lahat ng phones, lalo na dito sa mid-range segment. So don't really expect good photos from night mode, pero you can definitely get brighter images. Pero yun nga lang, yung details medyo nababawasan, nagiging softer yung image. Again, this is typical naman sa halos lahat ng phones, kahit nasa flagship phones actually. Pero usable pa rin yung photos, huwag mo lang i-zoom in of course, talagang as is lang kung i-upload mo, yun na yun. And of course, one thing pala, dapat pala stable yung kamay mo pag nagtitake ka ng photos in low light. Dahil wala tong OIS. So kung meron sanang OIS to, makakatulong sana sa mga minor shakes pag nagtitake tayo ng photos during nighttime or low light scenarios. Yung selfie camera naman binibida nila na 50 megapixels, so that's quite high for a selfie camera. Pero yung mga nakuha kong photos, grabe yung beautification filter na default. So kung gusto nyo makinig sa mukha nyo, this is one of the better options out there pagdating sa selfie. But of course, number one pa rin sa akin yung Xiaomi CV3 pagdating sa selfie beautification. Pero maganda rin yung selfie ng Honor kung beautification ang habol nyo. And then finally, yung video capability. So papakita ko na lang sa inyo yung side by side ng Honor 70 and Honor 90 video capability natin. And pareho naman silang stable at 4K 30fps. Yun nga lang, wala tayong 4K 60. But that's okay. It's a mid-ranger device. It's expected naman na wala pa tayong 60 FPS. If you want 60 FPS, you would have to go 25 or over 30,000 pesos siguro for most phones. Pero solid naman yung performance nito pagdating sa video. Wala akong complaints. Kahit dito nga sa low light sample natin, okay pa rin siya. Kahit na naglalakad tayo, stable na stable. And pwede ka pa mag-switch to ultra-wide habang naka-video recording ka na. So, most phones kasi they don't allow you to switch lenses na pag naka-video recording ka na. So nagulat ako na pwede ka mag-switch dito sa Honor 90. And oh, by the way, bago ko makalimutan, sa ultra-wide naman pala, wider yung makukuha natin na field of view pagdating sa Honor 70 versus the Honor 90. So overall, I think maganda pa rin yung performance ng Honor 70. Hindi ganun kalaki yung difference na makikita natin, if any, dito sa Honor 90. Actually, better pa yung ultra-wide ng Honor 70, wider field of view. Pareho lang din yung quality ng video na makukuha natin with 4K 30fps. So yeah, not much of a difference between the two camera phones. And so like I said guys, yun lang. Sisimplihan lang natin yung video na to. So nag-focus lang talaga tayo sa main selling points ng phone na to and kung sulit nga ba siya for its price. So at around 24 to 25,000 pesos plus kung makukuha mo pa yung speakers nito na around 7,000 pesos, I think sulit itong Honor 90. Kung naghahanap ka ng good camera phone at this price range, this is definitely one of the better options out there right now. I would say that this is probably bested by only the Xiaomi CV3 na hindi naman locally available. So kung gusto mong mapanood yung video review ko ng Xiaomi CV3, nandito po yung link kung naghahanap kayo ng magandang camera phone. But again, it's not locally available. So kung locally available na phone ang hanap mo, Honor 90, one of the better options right now.
okay yung camera niya. It's not the best. Of course, there are issues sa camera nito, but it definitely takes good quality photos. Basta tama yung lighting. Huwag nyo lang siyang isabak doon sa mga challenging scenarios like low light scenarios. So yun po yung quick review natin ng Honor 90 and its quick comparison with the Honor 70. So what do you guys think? Para sa akin, again, i-recommend ko to sa inyo kung naghahanap kayo ng magandang camera phone and very slim yung design niya and maganda yung display. Now, if you guys wanna get one, lahat po ng links nandiyan sa description box. At kung gusto mo pang manood ng mga videos ko, may mga ililink po ako dyan. Panigurado, magugustuhan yung mga yan. So hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.